My Aspin cat. No, baby. My Aspin cat, very hunting. The cat. Hunting talaga yun. Pinatay niya yung bird. Diyos ko, ang daming kaya niyang pinapatay na bird, guys. Lovebird. Basta. Papasok sa loan area. Yari. Ano mabuhay sa bird? Ayaw niya. Hindi siya Wala mabuhay. Lizard yung gusto niya. Favorite niya is lizard, guys. Not a bird.